What's up guys? Nandito na naman tayo para sa isang diagram. Ang ginawa nating diagram ay ignition wiring diagram for Toyota 4Runner 2018 model. Ito po yung ECM na tinatawag or electronic control module. Ito naman ang junction box. Ito naman ang ignition coil. Sa Toyota 4Runner 2008 model ay makikita nyo 6 po ang ignition coil, kasi po 6 cylinder po yan siya. Ito pong ignition coil, yan po ang salpak sa mga spark plug natin, kasi ito po ang nagbibigay ng magandang current. So sa ignition coil na ito, mayroon siyang, kung napapansin nyo, may nakikita kayong 4 na wire. Ang isa po yan, galing yan ng ignition. Ang isa naman ay ground. Ang dalawa naman ay dito galing sa ECM. Isang signal at saka isang return. Okay guys, ganyan lang ang kasimple ang wiring diagram ng ignition coil ng pang Toyota 4Runner 2018 model. So ang iba-ibang brand o model ng mga sasakyan ay may iba-ibang ignition coil din. Kasi yung ibang ignition coil ay 3 wire lang. Sa susunod, i-upload natin yung 3 wire para malalaman nyo kung anong diagram niya, kung saan ang connection nito. Okay, ito lang munang ipakita natin. Ang sunod kong upload, abangan nyo na lang guys. Ipakita natin yung ignition coil na 3 wire. Ito po, tandaan nyo, pang Toyota 4Runner 2018 model, ang ignition coil niya ay 4 ang wire. Tandaan nyo, huwag kalimutan, ang isa galing ng ignition, ang isa ground, ang dalawa ay galing sa ECM, isang signal at saka isang return. Okay guys, sana po ay may natutunan na naman kayo sa akin at sa mga bago dyan. Pakishare na lang to para sa ibang mga gusto pang matuto. At huwag kalimutan mag-subscribe at saka pindutin ang button para sa mga notification. Kapag mag-upload tayo ay mag-notify po sa inyo yan guys. At maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. Suportahan nyo na lang ako guys para sa mga gusto rin matuto at mahilig sa mga DIY. Gagayahin nyo lang ito guys, ang wiring diagram ko. Okay guys, abangan yung susunod kong video at i-upload natin ay ignition coil na naman na 3 wire. Tandaan nyo, ito 4 na wire. Kapag may napansin kayong mga ignition coil na 4 na wire, ito lang ang connection nya. Toyota man yan siya or na brand, basta 4 ang wire ng ignition coil. Ganito lang ang sistema ng connection nya. Isang ground, isang current supply from ignition, at ang dalawa ay sa ECM, isang return at saka isang signal. Okay guys, maraming salamat po, hanggang sa susunod na video.